Yes, yes, pinabayaran ko na lang yan para Dodo na, syempre. Yeah. Dodo, ayan na. Ayan na, dyan na pumasok yung Dodo na. Kahit naman siya yung mauna, Pogi Banwait, Pogi, tas Richie. Yun, no? Pwede. Pero Pogi talaga. Kaya magandang kalaro talaga si Pogi. Six nag-overall champion ako nandito sa RSPC kay parang Reggie Cruz. Tapos naglalaro rin ako ng OLR. So sabay-sabay, pinakamaganda ko lipad noon 2010, 2011 kasi overall champion ako noong 2010 sa PPBC, first overall. Tapos 2011, nag-overall champion din ako sa One Love Race sa Mount C. Tapos sa 2012, overall champion din ako, superset winner sa PFC. Unang laro ko ng PFC noon. Tapos, pinakamaganda noon, dun din ako nakakilala nung nagpa-uwi ako ng dalawang San Francisco Leyte. Wow. Special race ng PFC. Ibang istorya naman yung pagiging Dodo kasi yung time na binubuo namin yung Taytay Sprint dito sa Rizal, which is kay Jay, sa paring Jay Tuason ko pa yan. 2008, 2009, 2010, siya pa yung presidente yata rito. Kung hindi ako nagkakamali, siya pa yung presidente namin. Si Poging Jay Tuason. Yun o. So, lumalaro ako dyan. Siya pa yung presidente. Nahalubog ko nga, ang dami ko palang trophy sa kanya, yung mga certificate. Oh. Kumbaga, kami pa rin yung mga veterano noong araw. Kami ni Randy Reyes, yes, nina Sherwin, nina Antel Sulit. Saka hindi ko na ma-mention yung iba, medyo nakalimutan ko net. Yung bali yung tatay nung ano, yung nag-champion ko ng Naga, yun yung nakuha namin kay Eric Ko, taga Pasay. Yun yung, ang nanay, yun yung Taiwan. So, yun yung mga linya ng mga una kong kalapate. At meron pa akong kaibigan, taga Antipolo. Nakalimutan ko yung pangalan pero binigyan din nila, pinahiram din nila ako ng breeder. So isa rin yun sa, marami rin ako napauwi ng kalbayog dun kasi nung time na yun, ang kalbayog, pahirapan na. Mahirap. Pag nagpauwi ka, medyo magaling ka na nun. Mm-hmm. Yun, bali yun yung mangin ng line ko noong mga 2004, 2005, 2006. So yung 2004, nung nag-start nga ako noon, nag-lap na ako. 2005, 2006, nag-overall champion ako nandito sa RSPC kay parang Reggie Cruz. 2007, 2008, doon ako nasa EPFC na yun, naging coordinator na ako. Sa RSPC, ang ginagawa na nila, ang sistema pa namin ng karera dati, iluload namin sa Kainta, tapos dadalhin nila sa Caloocan, tapos isasabay nila sa, kung di ako nagkakamali, sa PFC nila sinasabay yung mga ibon ng RSPC. So yung ibon namin sabay sa club ng PFC. So hanggang sa naging coordinator na ako, nakita ko maganda na yung nagiging performance ng ibon ko. So naka-acquire na ako ng ibon na galing kay Robert Chang through kay Andy Cheng. Hanggang sa nananalo na rin ako sa EPFC. So may nag-invite sa akin, maglaro daw ako sa PFC. Pumasok ako ng PFC 2011. Pero before noon, sabay-sabay yung ng race ko noon EPFC, PPBC, saka SRPC. Tapos naglalaro rin ako ng OLR. So sabay-sabay, pinakamaganda ko lipad noon 2010, 2011 kasi overall champion ako noong 2010 sa PPBC, first overall. Tapos 2011, nag-overall champion din ako sa One Love Race sa Mount C. Tapos sa 2012, overall champion din ako, superset winner sa PFC. Unang laro ko ng PFC noon. Tapos pinakamaganda noon, dun din ako nakakilala nung nagpa-uwi ako ng dalawang San Francisco Leyte. Wow. Special race ng PFC.
tatlo lang ang nag-clock, dalawa yung sa akin. Wow. So, yun, medyo talagang nung nagpa-uwi ako ng 2012, yung bubong dito halos masira sa katatal. Hindi ako makapaniwalang makapagpa-uwi ako ng San Francisco. Ang San Francisco is layo na. Nasa kulang 700 wow. kilometers kung hindi ako nagkakamali. Umuwi yung ibon, nirelease ng Saturday, dumating dito ng alas 2 ng hapon ng second day. Yung isa, alas 3. Magkasunod yun, mag-asawa yun, si Francesca at saka si Bamboo. Si Bamboo, ang line ni Bamboo is galing kay parang Kirby Chua. Kasi si Kirby, naging client ko, nagpagawa ng loft dahil nga yun yung business natin sa Sash. Pinasok ko namin nga yung pagka-construct ng loft, ng pigeon's loft. Ayan, marami na ako nagawa ang design ng mga sliding door, ng mga shutters, mga wooden doors, mga box perch, mga wood. So doon ko sila nakilala, sina parang Egeyap, sina okay. future counselor ng Quezon City. Si partner guy. Mm-hmm. Yun yung mga baseline ko kaya nabigyan na ako nila nung lumalaro ako sa One Love sa Mount C ng 2009. Mm-hmm. So binigyan ako ni paring Egay ng tatlo okay. na galing sa Mount C, mga finisher. Mm-hmm. Yun wow. yung si pinangalanan kong EY State, EY Jan, saka EY saka yung EY JT. Mm-hmm. Yeah, yun yung mga pinangalan ko na mga producer ko na galing kay parang Egay. Tapos yung producer ko nga na galing kay parang Kirby, yun yung si Bamboo. Nag third place na San Francisco. Okay. At yung isang producer ko naman na galing kay Ninong Anson Ong. Yan, naging ninong ko siya nung kasal. You know. Kasi nung time na yon, yun din na medyo naging maganda sa amin nung babalik sa yung magandang parang kung anong ginawa mo sa kapwa mo. Yes. Mabuti man o masama, ay babalik sa iyo. Eh mabuti yung ginawa namin. Yung kaibigan namin si Ronald Cabo. Ano rin naman, hindi rin maganda yung naging ano kay Ronald Cabo. Nagbalik siya ng ibon kay Sir Anson. Uh-huh. Hanggang sa naging kaibigan namin, hanggang sa naging kliyente ko, hanggang sa naging ninong ko sa kasal. Wow. Yun, hanggang sa nakakuha ko ng ibon sa kanya ng time 2009, nakakuha sa kanya ng tatlong ibon, dalawang grisel, isang blue bar sa isang checkered. Yung isang grisel, yun yung naging foundation ko. Yung si Yoko Senior. Oh, yung nagsimula si Yoko. Oh, yun, dun nagsimula yung Yoko ko. Anson. Ang baseline niya is talaga kay Anson, kay Ninong Anson Hong. Kinross ko siya dun sa Tacloban ko ng si Miki. 2008, Tacloban clacker ko ng EPFC. So, pinag-cross ko sila yung kay Ninong Anson Hong sa kayong si Miki. Doon nagsimula yung Yoko. Four consecutive years, nalalo sa One Drop yung anak nila. Wow. 2011 si Yoko One, o FIFA World Champion, Mount C. 2012 si Yoko Two, overall champion, 7th sa Mount C. Wow. 2013 si Yoko Ten. Yoko Tres. 10th overall. Okay. Hanggang sa magsara na yung Mount C, tumuli akong 2013-14 sa RMC. 2014, Yoko 4 and Yoko Breeze. So, dire-diretso talagang yung winning streak ng Yoko, yung mga line ni Anson. Yes. And yan talaga yung baseline ko kay Anson, saka yung cross ko nga sa Justin, galing nga kay Robert Chang. Yes. So, maganda yung lipad ko ng RMC noon kasi ang nanalo ko si Saplungan, si Yoko 4, saka si Yoko Gris, saka si Yoko Junior, saka si na Rosewood. Yung mga line naman ni, doon yung pumasok yung si Nano, yung line naman ni na Marlon Dim, yung aking kaibigan na mabuting si Marlon Dim. You know. Nag-co-breeding kami niyan noong 2011. So ang naging produkto nung 2011 na nagco-breeding kami is si Haina. Mm. Ang tatay ni Haina ay imported na Banloon. Yun. Kulay brown kasi
ano yun eh, important, nakita ko sa kanya. Ako kasi medyo, yung pakiramdam ko, lagi akong, siguro sa pakiramdam ko, sa out of 5, tatlo yung nanalo sa akin. Binigay ko sa kanya yung ano, siya nag-breed hanggang sa napauwi ko si Haina ng from Naga to Tacloban. Complete blacking yun si Haina. Tapos kulay brown yun, sobrang ganda ng ibon nun. Wow. Nung umuwi ng Tacloban, fourth day siya ng Tacloban, kinabukasan Monday, Tuesday tumayi agad siya ng bilog. So, sabi ko, bilis. Eh, overall champion na yun. Wednesday, loadingan ng MacArthur. Wednesday, kinarga ko ng MacArthur. Ayun. Sisi ako kasi hindi umuwi ng time, hindi nag-clash. Sabi ko, sayang. Sana hindi ko na kinarga. So, after, ano, 3 days, umuwi. Nagka-certificate pa sa akin yun, MacArthur. Wow. Si Haina. Kaya, sobrang thankful ako nun kasi... Kabalik. Nakabalik eh. Kasi, medyo... Yun nasasabi sa akin, tropa ko na sobrang... hindi ako maingat sa kalapate. Kasi, ano ko yun eh, gusto kong maraming achievement yung kalapate. Kung overall champion yan, dapat meron pang trophy yan. Kasi ang gandang, ano yun, magandang itago sa loob na maraming trophy. Yes. So yun yung naging ano ni Haina. Si ano rin, si Popo, si Mr. Popo. Yun. Kasabay yan ni, ano, ni Haina. Popo. Ang istorya ni Popo, breed ni Boss Jan Audi, si Juancho, yun. Si Audi Bora. Breed ni Audi yan, 2012 kasi yung sing-sing nun ni Popo. Ang istorya ni Mr. Popo, Johnstone din yan, galing din yan sa nakuha namin kay Robert Chang. Okay. Pero ang nag-breed si na Audi. Si Audi, okay. Kasi nakita ko yung ibon, yung kapatid ni Popo, yung ibon niya, umuwi. Sabi ko, magaling yung ibon na ito ah. Sabi ko, bakit hindi mo gawin, i-breed mo ako lilipad. Niyabang, di ba? Kasi siya hindi niya kapag-clacking eh. Ayun, ginawa ko. Ako nag-alaga. Nagpasuksok ako. Suksok ako ng EPFC. Alam mo, isa lang yun sinuksok na yun. Kasi sabi mo nga, ako, pag ako nakaramdam sa ibon, mapapauwi ko. Ewan ko, natsitsepo kasi. Very ano yan eh, kumbaga, mahirap talaga. Eh, nagawa ko naman si Popo, complete clacking. Wow. Siyam lang kaming superset winner, pang 6 overall siya. Tapos, maganda rin ilipad doon 2012 kasi doon nga umuwi si Francesca saka si Bamboo ng San Francisco. So, overall champion ako sa club. Sa San Francisco, tapos overall champion pa rin ako sa Wando Prey sa Mountsy. So, noong time na yon, dun ako nakapagpagawa ng lock, ng malaking lock. Okay. So, yung lock ko, ito na yun. Ang original kasi ng lock ko, nasa baba, isang 4x8 lang. Mm-hmm. Yun lang, sa simula naman, hindi naman kailangan talaga ng malaki. Nagsimula rin din ako sa maliit. Okay. So, hanggang sa nanalo ko, dito ko na kinuha yung mga napanalunan ko. Nag-gumili na ako ng materyales. Yung iba, yung mga stock ko sa baba. Hanggang sa 2013-14. Nag-start na yung MacArthur. Taon-taon nagpapauwi ako ng MacArthur. Wow. Up to hanggang ngayon. Dapat nga, champion ako ng MacArthur. Eh, kaso, nag-bird flu eh. Ano lang yun, nadula. Hindi pa ako nagpapaklak ng MacArthur. Kasi nung time na nagpauwi ako ng MacArthur noong 2014, breed ni Marlon, ang speed niya 499.9. So, segundo lang. Hindi ko alam kung segundo, second, so ano. Yung ibon na yun, ang pangalan na si Juancho. MacArthur, 12:35, kung hindi ako nagkakamali, 12:35 yung cut-off ko. Nag-clock ko siya, 12:30, ano, something na gano'n. Kala ko, may mahaba pa oras. Ayun, cut-off pala ako, sayang. Eh, dapat clock yun eh. Mm-hmm. Pero hindi na pwede i-dailan. Yes. Ganun talaga. Nag-clock ako ng EPFC, at
the same time, meron kaming small club dito sa Taytay, which is yun nga, yung from SPFT ni Jay Tuason, ginawa namin TPC. Ako na yung naging presidente noon. Ako na yung pinakapasimuno ng kayabangan ng araw. Team Dodo. Doon na nag-team ang... Masaya pa nung araw, nung kami-kami pa rito sa Rizal, puro Taytay. Lumilipad pa ako noon. So, ako yung presidente, lumilipad ako. So, ano pa mangyayari din? Eh, puro champion. Kami-kami yeah. Din nagsa-champion. So, walang iyaki noon kasi magkakaibigan naman kami. Kumbaga, kung mag-champion man presidente, walang iyak. Yeah. Kasi ngayon eh, di ba? Alam mo naman ngayon. Yes. TPC, ginawa naming MPC noong 2014. So, MPC means? MPC is Manila East Pigeon Club. So, kasi Manila East tayo dito eh. So, officially club na. Official na, meron ng ano, kumuha na kami ng papel. Yeah. Kasi, sa bahay, okay. Sa lahat. Tapos yung truck ko na pan-deliver ng mga hambat pinto, ginawa kong truck. So ano yan, medyo nakakatawa nga eh, kasi sabi nila, dalawa raw yung truck ko ng araw. Kasi yung isa truck, yung isa pang pick-up. Kaya hindi nila alam, may ano yun, yung matawag dito, chain lock. Tatanggal, iiangat namin tapos ilalagay na namin yung crates. Tapos yun na, yun ang ginagamit namin. Yun si yung truck ko maliit. So hanggang sa... Maganda naman yung ano, yung MPC 2004, 14, 15 hanggang ngayon. Hanggang sa naging dodo na, lumaki na yung truck natin. So, presidente nga si Reggie Cruz nung RSPC. Siya PHC player siya noon, hindi ako nagkakamali. So, tapos naglaro siya sa PFC. Doon nga ako sumabay sa kanya ng PFC. So sabay kami nag-PFC niyan. Hanggang sa maging kumpare ko rin si Paring Reggie nung nanganak ako sa bunso, nanganak yung sinisa sa bunso. Kinuha kumpare ko rin niya sina Reggie, yun nga sina Paring Egay, sina Paring Kirby. Sino pa ba? Marami lahat ng mga magkakalapati dito sa ano. Kasi tapos kasi sila, magkaibigan din sila ni na Master Pogi. You know. Hanggang sa naging kaibigan ko rin sina Pogi. Kasi syempre, yung resulta dati sa EPFC, ang kami magkakalaro niyan sa EPFC, ni na Pogi. Ang kagandahan nun, nung naglalaro kami sa EPFC, si Pogi, Pogi Banway, tapos ako, lagi akong kasunod sa nirin ni Pogi. Kaya yung resulta namin, ano ba, first, Richie Alan De Leon, Pogi. Yeah! Kaya sabi ko, okay yun ha. Sabi ko, okay lang din naman, pangalawa. Kahit naman siya yung mauna, Pogi Banuain. Pogi. Tapos Richie. Yun, pwede. Wala ko na Pogi talaga. Kaya magandang kalaro talaga si Pogi. Kaya ako ako sa inyo, mga taga-MPC. Lumaro kayo sa MPC. Pag nakadigid yung si Pogi, pumogi kayo. Yun. Tapos hanggang sa nagpapalitan na kami ng ano na mga linya na nagpasuksok sa si Pare Reggie ayun nanalo yung ibon Sailor Moon hanggang sa nung nag MMFC ako kasi gusto ko pumasok talaga ng PHA kaso sabi nga sa akin huwag ka munang pumasok may concern na kaibigan ko na taga PHA na nagsabi na huwag muna pumasok ng PHA kasi sayang kasi baka daw kainin lang yung may point naman pero sabi ko nga siguro i-develop ko muna yung mga blood tank ko bago ako sumabak ng PHA. Yeah. Naglaro ako sa MMFC 2018. So unang laro ko ng MMFC. As usual, nag-overall champion na naman tayo doon ng 2018. Yun si second chance.